May magnanakaw. Ninakaw yung TV mo. Ninakaw yung refrigerator mo. Tapos, binaril mo ang magnanakaw. Patay. Is it self-defense? Hindi siya self-defense. Si Lala Dayan o Dario Tayaben kay Mark. Mga ano natin, mga partner natin sa Hong Kong. Good morning ah. sa mga taga-Hong Kong. Hello, good morning Hong Kong. <laughs> si Mimi may tanong, dapat po ba akong magbayad sa ginastos nung taong nasugatan kung siya naman po ang unang umatake at ako nag-self-defense laang, Kuya Mark? Kung mapapatunayan mo na self-defense, ibig sabihin, justify circumstance. Pag justify circumstance of self-defense, no criminal liability, no civil liability. Kasi no civil liability, it means wala kang obligasyon na magbayad. Si Virgil Parbs may tanong, paano po kung halimbawa may pumasok sa bahay namin at may dalawang, may dalang, weapon, uh, mga mabit baril o no. pataling o uh, sa bisaya sundang. Oh yes. uh, pwede. I am, leg am I legally allowed to defend myself kung gagamitin ko ang firearm ko to stop the threat. Okay. Ayo uh, tinatawag na defense to property. Mm. Depende yan na kasi pag may pumapasok sa bahay mo, depende. Kung anong klaseng pagpasok sa bahay mo? Kasi inatake ka? May unlawful aggression. Pag may unlawful aggression laban sa yo, you can defend yourself. Pero kung walang unlawful aggression, nakita mo, may magnanakaw. Ninakaw yung TV mo. Ninakaw yung refrigerator mo. Tapos binaril mo ang magnanakaw, patay. Is it self defense? Hindi siya self defense. Kasi uh, to save property, killing is not justified. Killing is only justified to save other persons lives. Ibig sabihin, pwede ka mag self defense. Uh, pwede mo uh, pangili yun din yung isang tao kung you want to save other person's life. But if you want to save only your TV or your refrigerator, hindi yan justify a circumstance. So hindi yan matatawag na self-defense.